18 anyos na estudyanteng nakamotorsiklo patay sa aksidente sa Burgos, Ilocos Norte. Tutukan sa report. Nasawi ang 18 anyos na si Troy Failoga matapos maaksidente sakay ng kanyang motorsiklo sa Burgos, Ilocos Norte. Nawala ng kontrol sa manibela ang biktima hanggang sa tumilapon sa kanal. Doon sa initial assessment ng mga investigador, suspected na nakainom siya. At then wala rin siyang suot na helmet. Naging tulong sana para hindi maging grabe yung injuries niya. Hindi na nagbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Nahulog sa 2 metro ang lalim ng bangin sa Barangay Turod, Cabugao, Ilocos Sur ang isang SUV. Sugatan ang mag-asawang sakay ng SUV pero nasa ligtas ng kondisyon. Ng mga alas 2 po ng madaling araw nung sila napakipauwi, base po sa amoy niya at inamin din niya sa ating mga investigador na nakainom din siya, sir. Miscalculate niya yung drive niya kaya doon po tumilapon sila. Sugatan ang poso enforcer na si Sunny Nipal matapos mahagip ng AUV sa Kalasyaw, Pangasinan. Na-fracture doon pa niya. Tapos yung tama niya sa taligiran, ayun ang problema doon. Tapos naoperahan siya ng gabi. Conscious siya noon, pero ngayon okay na. Ayon sa PNP, nakaranas ng pananakit ng dibdib ang 72 taong gulang na driver ng AUV habang nagmamaneho. Hindi na raw niya nakontrol ang sasakyan. Una nitong nabangga ang nasa harapan nitong jeep at tricycle bago nahagip ang poso enforcer. And may mga properties din po na natamaan, lalo na po yung cemented post, yung barangay, street light, and yung sa water pipe po natin. Dinala sa pagamutan ng driver ng AUV at poso enforcer para sa paunang lunas. Nasa maayos na silang kondisyon. Nakatakdang mag-usap ang lahat ng nasangkot sa insidente. Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.